So what's up sa inyo mga men? Magandang gabi sa inyong lahat. So ngayon, ang sadya natin ngayon is mag-unbox ng riding jacket. Ang pangalan nito is Nitro. Ito yung pinakabago ngayon sa industriya ng motorsiklo, ng mga apparels. Ito yung mga pinakabago. Excited na ako malaman ito. At ito na siya. Salamat boss. So ito na yung jacket na yung size niya is XXL. So double XL. Malaki kasi ako eh. So ngayon, ang kulay niya is green. So ngayon, ibubuksan muna natin hindi sa plastic lang ito i-unbox sa plastic. Bubuksan natin na ngayon. So sandali lang. Ito na mga men, nabuksan ko na yung Nitro jacket. So, ang pag-uusapan natin ngayon is yung safety niya. Safety. Okay, simula tayo sa paddings. Paddings, elbow. Siyempre kabilaan, elbow rin sa kabila, left and right. Tapos chest pads. Tapos yung backpad niya ito, kulay blue. Nasa likod, nandito. So, ang mangyayari ngayon is i-explain ko sa inyo kung ano meron sa jacket na to para may idea na kayo bago kayo bumili. So ngayon, ang una kong napansin is ano to, ito. So may nakita akong video na nag-vlog na nag-unboxing din ito. Is para sa Neckbrace daw ito. All the way sa likod dito may zipper. Future pa gagawin pa daw to. So ang susunod nating gagawin is papakita ko sa inyo is ito. Itong kapote to. Kapote is raincoat. Raincoat ginagamit lang to pag sa ulan. So bubuksan ko muna para malaman niyo kung ano yung nasa loob at paano ilagay yung raincoat. Meron naman siyang guide. Meron siyang guide. Ayan. Hirap naman ito. Ayan. Ito. Yan. So, ganito na lang para hindi kayo mahirapan. May zipper siya dito. Paikot all the way sa kabila para malak siya. Tapos meron din siya doon sa kamay na ilalak mo ulit para secure siya, hindi siya gumagalaw sa loob. So, ang nagustuhan ko dito sa Nitro, honest review lang is itong kulay niya, inspired by Valentino Rossi, MotoGP rider, 9-time world champion. Tapos, syempre, yung ganito, yung lock pag maluwag, kabilaan pa rin. So, safety tayo. Another safety is ito, yung Reflectorize. Ano siya, para malayo pa lang makikita ka na ng kasalubong mo or nasa likuran mo, ay nakasunod sa'yo. At least safety siya hanggang likod. He pulls himself together. Let's see how SpongeBob's party is shaping up. So ito yung likod ng Nitro, binaliktad ko na. Nag-end bigla yung video, hindi ko alam sino nag-end dun. Multo siguro eh. So ganito pa rin yung specs niya. Meron pa rin siyang Reflectorize, paddings again. Iba to built-in padding siya, nasa likod talaga siya. So ito, another Nitro Reflectorize again. Hanggang baba, padding pa rin. So lahat paddings. So sa safety sa akin, I can tell na 100%, siguro nasa 95. Ito, ano to siya, yung para mas stretch yung ano mo, kamay mo, safety siya. So ito yung neck brace na sinasabi ko. Ayan yung neck brace ready. Nakakatakot na pag dumating yung neck brace, mas gaganda siya. Imagine, ang ganda-ganda na ng Nitro na to. Stuck yan Pag nalagyan ng neck brace yan, premium na, di ba? So, try ko muna suotin. So mga men, ito yung jacket, susuotin na natin. Nakaupo lang tayo sa moto. Excited na ako suotin eh. Ano siya, mahirap talaga siyang suotin. Kasi punong-puno siya ng paddings. Anywhere paddings. So ito na. Wow. Valentino Rossi color eh. Wala. Zipper lock. Yan. Tapos sa mga maliliit na dyan, may mga walang leg, hindi mo talaga masisira din. So may leg pa ako. Tara, struggles rin na. Naku po. Yan na.
Yes! Nasirado rin. Pero okay, pamalog pa yan. Pero hindi na yan pwede sa yan, channel mo. So, zipper, huwag mo kakalimutan. Kasi, ayan yung lock niya. Suot ko na. Ito na siya. So, ito, yung adjuster niya. Depende yan sa'yo kung masikip ba yung waistline mo sa gilid. So, ito na siya. Hanggang likod. Tatalikod na ako. Yan. Diba? Gorilla. So, susubukan pa ba natin yung reflectorize niya? Sige, try natin. Turn off the light. Turn off the light. Turn off the light. Yun. Wala, diba? Flashlight, please. Flashlight. Asan yung flashlight? Ayun. Makikita lang siya sa mga malalakas na ilaw. Pero reflectorize talaga siya. Hanggang likod. Yan. Yan. So, ito yung safety na. Yan. Atras ako. Yun. Di ba kitang kita? Maganda yan sa isang jacket eh. Safety talaga siya, di ba? Meron pa siyang arrow sign. Oh. Arrow sign sa kabila. Hanggang dito. So, ito yung pinakamagandang jacket na nasuot ko ngayon. Kasi, idol ko si Rosie. Pailamin ko na. Lakas ng ilaw. Yun. So, yun lang mga tropa. Mga mamen, mga boss, mga manager, lahat-lahat ng mga rider dyan. Ito lang yung masasabi ko sa jacket. Ito maganda siya. Ayan o. Kompleto talaga siya. So, kung jacket yung ano mo, yung Nitro jacket ka, syempre yung gloves mo, Nitro din. Meron namang available sa mga moto, sa Team Gravity. Shoutout sa inyo. Gaganda na mga ano nyo, benta nyo. Sa Robinson sa moto, hindi ko alam kung saan yung iba. Sa Team Gravity may mga gloves din sila. Sa Facebook nandun yung Team Gravity. Pero sa moto to sa Robinson nabili. Kanina lang. Okay? So thank you sa lahat. Ride safe sa inyo.